Hi guys, welcome back to Education Channel, and this is your teacher Air. Okay guys, so sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano mag-delete ng video sa inyong YouTube channel. So first, you just need to sign in sa inyong YouTube channel. Punta tayo sa Your Channel. Okay, so kapag nakapunta ka na dito sa Your Channel, pasok ka dito sa Manage Videos. So once na makapunta ka doon sa Manage Videos, malilink ka dito sa channel content mo. Okay? So ano bang video ang gusto mong i-delete? Halimbawa, dito sa live video tab ay meron kang video na i-delete. So ang gagawin mo lang is, pipindutin mo lang itong box na ito, and then you just need to click the drop-down arrow on More Actions and Delete Forever. Okay? So pagka dinelete mo na ito forever, syempre mawawala na siya at hindi mo na siya makikita dito sa iyong channel. Okay? So click natin itong delete forever. And then, masasabi siya na one video is about to be deleted. So pindutin mo lang ito. I understand that deleting is permanent and can't be undone. Okay? And then click delete forever. So, deleting videos na. While you wait, you can leave this screen. Okay, so ngayon guys ay na-delete na natin yung ating video at pagka-delete ng iyong video ay ganito na maging kalalabasan niya. So wala na siyang magiging laman or mawawalan dito yung video na iyong na-delete. Okay? So yun lang guys at sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. Paalam and thank you for watching. Thanks for watching. This is Teacher Air of Education Channel. Subscribe now.